mga ka-ride. Magsisimba muna tayo bago tayo mag-ride. Okay guys, katatapos lang ng simba natin. So humingi lang tayo ng guidance and nagpasalamat lang tayo kay Lord. And sana maging maayos ang biyahe natin ngayong araw. Hey mga ka-rides! Sa pinakauna nating episode,
Kayo bawal po. Ay, doon. Pwede kibinin mo. Alright guys, so hindi tayo pinapasok. First day pa naman ng vlog natin. Bawal pa palang pumasok dito sa Daang Kalikasan. So titingin muna tayo ng pwede natin puntahan. Sayang naman yung araw, 'di ba? So okay guys, so since di tayo pinalad na makapasok dito sa Daang Kalikasan, nag-decide na lang tayo na pumunta sa Alaminos, Pangasinan. So 1 hour away lang to from dito sa may Daang Kalikasan. So tara, let's go.
Yung mangrove park po. Yung mangrove park. Ito yung Ay, yung alternative. Lumampas pala ako. Thank you po. yan mangrove yan. Okay. Okay guys, so may entrance fee tayo na 10 pesos. Ayan. So dahil magbabayad tayo ng entrance. Sige. Yan. Nandito tayo ngayon sa Buwid Mangrove Forest Eco Park dito sa Alaminos, Pangasinan. Habang naglalakad tayo sa mahigit 400 metrong boardwalk, mararamdaman mo ang presong hangin at maririnig ang mga huni ng ibon.
Ang ganda ng paligid dahil pinaliligiran tayo ng bakawan na nagsisilbing tahanan ng iba't ibang isda, alimango at mga ibon. Bukod sa ganda ng tanawin, napakalagahan ng mangrove dahil ito ang nagpoprotekta sa ating baybayin laban sa malakas na alon at bagyo. Dito mo rin mas maiintindihan kung gaano kahalaga ang pangangalaga sa kalikasan. Kung gusto mong mag-relax, mag-picture taking o simpleng mamasyal kasama ang pamilya, perfect itong lugar na ito. At syempre, sa halagang 10 pesos na environmental fee, makakatulong ka na sa pangangalaga ng parke. Okay, so napansin ko sa paglilipad ng drone natin kanina, meron palang view deck dito. So puntahan natin. Okay tayo. Hindi mo nagbilang. Okay guys, palabas na tayo. Tinuro sa atin ni Manong na mas malapit daw dito palabas. Guys, mapapansin nyo maraming butas dito sa gilid ng mangrove. So palagi ko diyan namamahay yung mga alimango. Pagkatapos nating magtungo sa Buwed Mangrove Park, tayo naman ay pupunta sa Bolo Beach na may pumulang na 22 minuto lamang ang biyahe. Yan! Baje kaya! Kuya, saan po pwedeng mag-park? Ano pa? Yan, itabi ng motor. Sige. 20 pesos lang. Sige po.
Ang Bolo Beach ay hindi lang simpleng dalampasigan. Isa rin itong panimulang hakbang para sa mga nais tumawid papunta sa 100 Islands. Ngunit, kahit hindi ka na sumakay ng bangka, sapat na ang ganda rito para magpahinga, magmuni-muni at mag-enjoy kasama ng kalikasan. Sa katahimikan ng dagat at sa ganda ng tanawin, paalala nito na minsan hindi na kailangan tumayo para matagpuan ang kasiyahan. Minsan, sapat na ang huminto at danhin ang ganda ng lugar na nasa harapan mo, gaya ng Bolo Beach. Sige po.